good morning. So, ayun, kakagising ko lang at marami akong agenda sa araw na to. This is the part 2 of our passport application, pero wala si Labidabs ngayon, kaya ako lang muna ang pupunta sa Robinsons para kunin yung passport namin. So, bago ang lahat, thank you sa mga sumubaybay. So, this is the part 2. So, update ko kayo mamaya. Pero, bago ako pumunta ng Robinsons, kailangan ko munang pumasok sa trabaho. So, kung naririnig nyo, Christmas na dito sa bahay namin. Dahil umagang-umaga pa lang, nagpapatugtog na sila agad ng Christmas songs. Dahil kahit na pandemic, let us feel the Christmas. So, yun, magpe-prepare muna ako. Magbabalik ako ulit mamaya. Bye! When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Meanwhile, Ngayon guys, ang gagawin natin today ay magluluto na ang almusal. So, ready na kayo? Let's do it! Kakatapos ko lang maligo. Mag-makeup muna ng konti. Retouch, ganun. So, yun.
tayo sa kilay. Maglilip tint lang muna ako. So, let's see. So, ayun guys. Tapos na ako mag-ayos sa sarili ko. So, kapag ka pumapasok ako or may pupuntahan ako, simple lang yung makeup na nilalagay ko. Lip tint, face powder, at saka kilay lang. Kasi ayoko yung masyadong makapal. So, gusto ko yung natural lang ang itsura ko. Yan. So, this is it. So, update ko kayo ulit. So, ayun guys, papasok na ako sa trabaho. After kong pumasok sa trabaho, pupunta ako ng Robinson. So, ingat sa akin. Bye-bye. Update ko kayo mamaya. Bye! A few minutes later. So, ayun guys, nandito na ako sa school. Yan, kung mapapansin ninyo, walang katao-tao. So, papasok muna ako ngayon dahil meron kaming meeting. At, marami pang mga kailangan tapusin, kagaya ng mga modules, pagbibilang ng modules, and so on. So, i-update ko na lang kayo mamaya kapag pupunta na ako doon. Bye! Many hours later. Guys, nandito na ako sa parking area dahil tapos na ang trabaho, nakapagpaalam naman na ako. And yun, pupunta na ako ngayon sa Robinson para kunin yung passport. Bye! Guys, ready na ako. So, mag-drive muna ako. Hindi na ako makakapag-video kasi mahirap mag-drive nang nagvi-video. So, i-update ko na lang kayo later pag naandun na ako. Bye! 1 hour later. Hi guys, I'm back. So, ayun nga guys, nandito na ako ngayon sa Robinsons. Ay, nakakapagod mag-drive from Bayambang to Palasyaw. Ay. So, papunta na ako ngayon sa loob. Sobrang init. Ay, sobrang init guys. Ay.
malapit na tayo. Dito na ako. Ayan. So, ayun guys, nandito na ako sa BFA. So, kailangan ko munang pumirma na ano ito? Form para makapasok ako. A few minutes later. Dumating siya dahil po niya. Actually, humabol lang ako dito kasi bawal kasi ipakuha. May work ako kaya umalis ako doon sa trabaho ko. So, nakuha na namin yung aming passport for just 1 month. September 23 nung in-apply namin to, and ngayon date is October 28 at ngayon nakuha na. And 1, 2, 3, here we are! So, this is our Philippine passport, and abangan nyo to sa magiging upload niya sa part 2 ng passport application namin na nakuha na namin. So, sabi niya pagkakuha niya kaagad, mag-book na daw kami. Travel lang daw eh. Sabi ko wag muna, may COVID. Actually, yung unang vlog niya kanina, yung sabi ko mag-vlog siya ng mag-isa, di ko may inasa na darating ako. So, napasama na rin ako sa vlog niya. Siya lang dapat ang magba-vlog eh, kasi wala na siyang work, ako may work. Bawal daw ipakuha. Kailangan kasi personal mong kukunin. Kaya yun, napilitan ako. Gagala muna daw kami dito sa Robinson. And then, maya-maya uwi na rin. So, thank you guys! Bye! Bye! Hi! What's up? So, ngayon, nandito na ako ngayon. Natapos na rin yung magpunta ko ng Kalasyaw. At pagdating ko dito sa Agno Valley, nakita ko tong dalawang ito. Ayan, say hi! Shoutout, baka naman gusto niyong shoutout dyan. Shoutout! Shoutout sa crush ko! Pinagpalit na ako! Shoutout daw! Hi! Okay, so yun, successful ang pagpunta namin. So yun, pauwi na ako. At hanggang sa muli, don't forget to Subscribe! and Share! and Subscribe! okay.